hated her that much para hampasin siya ng ganon? Was it Lorena? Or yung Evelyn? Bakit sabi sa balita, nagtatago ka na raw? Eh kung ikaw nga, nakabakasyon ka, natatakot kang madiin sa krimen. Ako pa kaya? Evelyn Magas ang pangalan niya. I need you to find her. Andun siya nung gabing yon, pero biglang nag-disappear after the murder. Mati? Aera! Mati! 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 Mati, you don't deserve this, okay? I don't know why this happened to you, Mati, pero pinapangako ko sa'yo, ha? Pinapangako ko sa'yo na hahanapin namin ni Lilet kung sino may gawa sa'yo nito, Mati. I won't rest until I find the one who did this to you, okay? Pinapangako ko sa'yo yan, Mati. Please, bumalik ka lang. Aera! Mati! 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 Mati, please! Mati, bumalik ka na, please! Bumalik ka na sa akin, Mati, please! Aera, ano ba yun? Lilet! Lilet! Lilet, napanaginipan ko si Mati. Aera, makinig ka sa akin na. Panaginip lang yun, hindi yun totoo. Hindi pa naginip yun, Lilet. Nakita ko, naramdaman ko yun eh. Totoo yun, hindi to panaginip, Lilet. Nakita ko talaga si Mati. Maniwala ka sa akin, nakita ko talaga siya. Sana nga panaginip lang lahat ng nangyari kay nanay. Kaya lang, Aera, wala na talaga si nanay. Wala na siya. Hindi. Naramdaman ko yun, Lilet eh. Hindi matahimik si Mati. Hindi siya matahimik. Her soul is not resting. She's calling out for help. She's calling out for justice, Lilet. Kaya please, ha? Please. Please, ipangako mo naman sa akin. Ipangako mo sa akin, Lilet, na hahanapin natin yung taong pumatay kay Mati, okay? Hahanapin natin siya. Pinapangako ko sa'yo. Hindi kita iiwanan sa laban na to. Karamay tayo, ha? Hahanapin natin kung sino man yung pumatay kay nanay. Hindi sapat ang habang buhay. Hanggang kabilang buhay, pagbabayaran yung ginawa niya. Hello, Atty. Rona. Sige po. Pagkita na lang po tayo sa Keystone bukas. Anong sabi ni Atty. Rona? May update na daw ba sa kaso ni nanay? Makikilala na daw natin yung bagong abogado na magli-lead sa case ni Mati. Isang magaling na abogado. And finally, Lilet, makukuha na natin yung justice for Mati.
Any updates on Attorney Simmons' case? Totoo ho ba na inaakusahan ninyo sila Lorena De Leon at Patricia Engano without a solid evidence? Pwede ba? Huwag na nga kayo makialam dito. We are grieving for the loss of our mother. So please, huwag niyo namang dagdagan. Respeto nyo naman kami. Kami na nga yung nawalan eh. Bakit parang kami pa yung masama? Walang kasalanan si Ka Lorena! Oo nga! Mas lalo naman walang kasalanan si Kuya Patricia. Tama! Baka gusto niyong ingayan pa. Ano, palengke ito napuntahan ko? Alam niyo, mob justice won't win any cases. Pero kapag kayong hindi tumabi, kayo ang may mapapanalunan. Sige nga, anong gusto niyong premyo? Public nuisance charge? Or for the rowdier lot of you, how about alarms and scandal? Any takers? I didn't think so. Who is he? Ba't parang familiar? Attorney Renan Alon. Isa siya sa best criminal lawyer sa Pilipinas. Marami na rin siyang naipanalong high-profile cases. And now, your newest legal defender. Attorney Renan Alon. Kilala ko kayo. Nababasa ko kayo sa mga readings namin. One of the youngest successful criminal lawyers. Youngest. Di ata na-inform yung tuhod ko. Anyway, I'll be taking over the legal case for Attorney Meredith's murder case. So ikaw yung dating katrabaho ni Attorney Rona, Attorney Alon? That's me. At kilala ko na rin kayo. Attorney Aera Simmons, Attorney Lilet Matias. Let me remind the both of you that from now on, I lead this fight. Yes, attorney. Malinaw naman sa amin yun. Hahanapin natin ang pumatay sa mami nyo saang lupalop man siya magtago. And trust me, when we do, I'll make sure that criminal faces the full weight of the law. The heaviest sentence possible. Everyone, I'd like to formally introduce you to Attorney Renan Alon. Not only is he a former colleague, but he is also one of the most respected criminal lawyers in the country today. Kilala siyang tungkod ng hustisya na akma naman sa kanya, considering his determination despite his physical challenges. Marami nang nahawakang high-profile cases si Attorney Alon, with victories that speaks for itself. If there is anyone who can bring Meredith's murder to justice, it is him. Wala pa nga siya dito, marami na siyang inalam tungkol sa murder case ni Meredith. It's an honor to meet you, Attorney Alon. I follow some of your cases. And if there's anything you need during your investigation, let me know. Right back at you, Attorney Makaraig. And I do appreciate the offer. The complexity of this case, we're gonna need every brain in this room working at full capacity. And trust me, magagamit at mapipiga natin lahat ng lakas at talino ninyo. So, let's get to work. We've got a murderer to catch. Attorney Rona mentioned that the autopsy and forensic investigation of Attorney Meredith's body is almost complete. Meron na ho ba tayong timeline kung kailan ito marirelease? Yes,
it should be anytime soon. And once we have that, then we can build a more solid timeline for the case. Sana nga, mahuli na yung kriminal na pumatay kay nanay. Kay Atty. Mer. At gaya ng sabi ni Atty. Alon, sana yung pinakamabigat na kaso yung maibigay natin sa kanya. We trust you, Atty. Alon. And let's bring justice for Matty. Subukan mong iusad ang mga paa, kahit isang hakbang lang muna, kahit padahan-dahan, basta tumuloy ka. Puso'y halos wala na. Sa kalungkutan may nanghihina. Alam ko na mabigat, pero bumangon ka. Wala sa ating may alam ng ngunit kung tatapusin mo'y posibleng manalo. Manalig ka, hindi pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, hindi parusa ang pagsubok. Mayroon Mom, tumawag si Dad. Pupunta daw kami ng wake. Look at this, oh. Tingnan mo si Lilet. Feeling close na kay Aera. It's like she's part of the family. Mom, pagbigyan na natin. Pareho naman silang anak ni Atty. Meredith. For all we know, she's just playing her part. Akala nitong si Aera, she's surrounded by those who care about her. But what if, diretsay na kita, itong si Lilet has a deeper involvement in Meredith's death? What do you mean? Ever since, bukod sa akin, Lilet's always had tension with Meredith. It even got worse nung malaman niya na yung taong toxic sa kanya ay nanay niya. Nanay niya na pinabayaan siya. So if you ask me, Lilet's got all the reason to hate her. At hindi natin alam kung anong magagawa ng isang tao
to settle grudges. Una sa korte. Ngayon naman, gusto mong pumunta tayo sa wake. Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? If we don't go, iisipin nilang guilty tayo. They already think we're guilty. Sa tingin mo, makakatulong na magpakita tayo doon? It will only give them a chance to make more accusations. I'm sure naghahanap lang sila ng concrete evidence to pin on us. Lalo na sa'yo. So, we have to go, or else it will fuel all their suspicions. Kung i-judge ako ngayon sa korte, I will be guilty. Guilty ako na marami akong panahong sinayang para magmahal at mahalin ng isang ina. Kung ako naman, sesentensyahan ako agad. Because I failed to be a good daughter to Patty. Pinasama ko pa yung loob niya. Sana parang kulungan lang yung langit, no? Sisintensyahan si nanay dahil sa pag-iwan niya sa akin nung baby pa ako. Kaya siya nandun sa langit ngayon. Pag natapos na yung sentensya niya, babalik na siya sa atin. At kapag nangyari yun, tatanggapin ko na siya agad. Wala akong pakialam sa sasabihin ng ibang tao. At ako naman, susundin ko na yung pakiusap ni Mati sa akin. Natanggapin kita. And to treat you as my sister. Sana nga, ganun lang kadali yun. Ganun lang kasimple. Para mapasaya na ulit natin si nanay. Lord, inuurong ko na po yung demanda ko kay nanay sa pag-iwan niya sa akin noon. Lord, na-dismiss na ko yung kaso. Palayain mo na si Mati. Hayaan niyo na po na makabalik siya sa amin. Sige na po.
po, nahihirapan pa rin ako tanggapin na wala na si nanay. Nilistahan na nga po ko ng mga what ifs ko kay Lord eh. What if hindi niyo na lang sinabi sa kanya na anak niya ako? What if ako na lang yung nakakaalam na nanay ko siya? Your mother searched for you. She waited for you for a long time. Kaya hindi ko kayang hayaan na lang na hindi niya malaman na anak ka niya. Pero kung yung kapalit naman po nun yung buhay niya, kaya ko naman pong taisin eh. Anak, Kaya ko naman po eh. Kaya ko naman na tingnan na lang siya mula sa malayo. Masaya. Buhay. Isa naman po ganito. Hindi na natin siya makikita. Aera, I swear, hindi magagawa ni Mom yung accusation mo sa kanya. Pinoprotektahan lang niya ako sa kayong pamilya namin, kaya siya nagalit sa mom mo before. Pero, hindi na magagawang pumatay. Honestly, Trixie, I don't know what to believe anymore. But, are you still willing to trust anyone? What do you mean? If there's anyone you shouldn't trust, si Lilet yun. Tiwala naman ang lahat kay Atty. Renan. He's not the type to show his cards early. When he makes a move, it will be big. The investigation is far from over. And the moment that we find a solid evidence against you, magkita-kita na lang tayo sa korte. And I will make sure that justice will be served, no matter how long it takes. You know, if you're about to ruin my night, you better make it worth my time. We've found Evelyn Magas. Alam na namin kung saan siya nagtatago. Now, you see, that's what I call a good interruption. Nahanap ko na po siya, ma'am. Sino? Si Evelyn Magas. Kilala ko kayo? Kayo si... Aera, may problema ba? What? Nanay.